pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyan ni Lunes, petsa 24 kan bulan kan Mayo taong 2021. Magribang kita sa laog ning sarong oras, kami sa Indo nakakairiba, deng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon Bicol Region, ako mampuan sa Indong Lingkod, Joshua Martinez, ang sa Indong Mr. Siram. Mga kaaksyon, ang programang iniatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, tabang, ora mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon. Thanks God, it's Monday, partner. Yeah. Uy, pizza 24 na pala ngunyan. Marikason ang aldaw. Madali na matapos ang bulan kan mga Mapaara pirestahan. na naman ang Mayo. Welcome, Hunyo. Nagkarigos pa sana ako sa Agwa di Mayo. Patapos na naman ang Mayo. Kung di kitang pandemya, partner, siribot-sibot naman ang mga magurang bagbakal ng uniform, mga notebook, asin Bako lang yan. pagpapay-roll. Grabe ko tang prosesyon ngunyan dyan sa mga tinampo. Correct. So mga ano yung Aurora. Aurora. Mga Dapat nakasaya na naman ko na kita ma-rampage. tapos ang mga piestahan ko ta na grabe. Correct. Grabe ang mga barailian sa mga Kisil-kisil. Mr. and Miss pon, mga Mr. and Mrs. Diba? Sugod mo. Kaya lang, dahil may pandemya, May dakulan ang pagbabago, partner. kaya pag piesta, taranawan sana sa may palitada. Turo taranawan sana. Correct. Pero partner, igwa pa man giraray na nagkakapira. Na talagang tigo-observar pa man giraray, nagtatanggap may mga bisita. Pero, limitado. Limitado. Pero yung ano, 50%. dahil so baraili, dahil so amateur singing contest. Correct. Pero paburo video, okay na lang. Dahil so talagang mga, karon. ano nga nito so contest sa mga barailian? Mga mutya, partner. Ayan, mga mutya. Tapos, Mr. and Mrs. Ayan, kaya, tapos so mga inapod ka ini. So mga dance showdown. Yan, di ba? Tapos yung mga Miss Gay. Pero di bale, ang importante kung minsan dahil tamalingawan na ang pagsilibrar takan kapiestahan sa mga barangay. Tradition. Yan, Bako partner. man yan dahil sa mga pabayli or mga pakanta kundi pigsisilibrar ta. So, Itong mga patron saint tama. kan mga barangay. So aspeto espiritual. Correct. And pagpapasalamat sa mahal, na Diyos. Sa mga biyaya na nagabot sa indong barangay. Correct, partner. Lalo na kung ang barangay nindo nagkaigwa ki water system level 2. Yan, maswerte ka mo. Thanks to Congressman Saldi. Or ang barangay nindo nabisita na kan ayuda para sa pamilya. Correct. Yan, ang diretsyong pabulos Kunday ka na binawalan, tabang kunday ka binawalan. Aren. Saan ka sa partner na nagbawal? Pero daing naginibo iyan na sarong barangay na yan dahil ang kamautan ta, makatabang, makahatod, Tama. name tabang para sa pamilya. Inuman talaga yan ang obeto kan ako Bicol Party List. Correct. Action Call Center, sa paagi ni Congressman Pido Garbin and Congressman Sabi Saldico. nga ni baga partner, basta positibo, asin marayan sa imong obheto, Heto. daing may makakaulang kaan partner. Tama, Yan, partner. di ba? Bueno. And dakulan pa sa salamat kan mga barangay na naayudahan partner kan ako Bicol. Siyempre, aram mo dakulaon na tabang yan lalo na sa panahon na medyo may kadipisilan sa pagganap buhay. Solamente da partner an ako Bicol andro diretso an bulos kan ayuda mapabagyo, mapa-pandemya. Aram mo na sa puso kay yan sa tuyang mga minamahal na kongresista. Correct. Kaya Ang pagtabang. correct partner. Kaya ako di akong duda partner. Di akong duda na ining sa tuyang mga kababayan aside kan pasasalamat dakulang atod na pag-asa para sa sainda. Tama. Kaya Tama. nga ni, katabang na, Kasurog kasurog pa. pa. Yan mga kaaksyon. Ngunya na pagkahapon, igo kitang special na bisita partner, Sarong Uragon na paratukdong Bicolano. Uy, gusto mong sabihin, kuan ini, orgulyo kan Orgulyo, Bicolano. yes. And ini Orgulyo kan partner, Bicolandia. saro ining maestra kan konsiderang School of Winners. Gusto mong sabihin, mga matitibay Matitibay ang mga estudyante dahil Siguro- mga matitibay ang mga paratukdong. Siguro ang naaki mo niya, dyan nag-eskwela. Siyempre partner. Dahil iba partner, I am proud to represent to all of you Gusto mga mong sabihin, kababayan. so, dahil dyan nag-eskwela, pwedeng School of Losers. Hey man, mako-consider lang ining School of Winners kasi mostly kan mga estudyante Sige. ni partner nanggagana sa anuman na larangan, sa anuman na mga pa-contest partner. Sige. Dahil iba mga ka-aksyon, si Miss Rainiel Miranda Navarro, siya partner ang tinaguri ang Nat Geo Awardee. Sa ina-eskwela ni Hali partner si Ma'am. Albay Central School. Wow! diba? Albay, ay, yung mga matitibay talaga Iyo, niya. dahil duda yan, partner. Okay, Sige. batang mo yan mga kaaksyon. Si Ma'am Rainiel Navarro. Ma'am, congratulations, tabi. We are proud of you.
Maraming salamat po Ma'am Remy and Sir Joshua. Magandang hapon po sa lahat ng viewers natin sa Action Co Center. At kami po ay masaya na nandito kami na para ipakilala o ipakita yung mga ginagawa namin sa Albay Central School and most likely po yung nirecognize ng Nat Geo. Apo, Ayun. ang Nat Geo Award partner. Bako yan sa TV yan, Nat Geo? Oo, Sa National TV yan, Geographic. So may mga palabas na may mga hayop. Yan. So mga kakaiba partner na Ah. mga ano. Nat Geo Award. Society ang nagtao sa imo ni kaining orgulyo tabi. Ma'am, maki-explain Anong lang. partikular na larangan, ma'am? Kaya nagkaigwang award ka mo? Kasi po ako ay naging isang certified Nat Geo educator noong 2020. Nung time na may lockdown, nagkaroon ng opportunity na ibinigay sa akin na tapusin ang isang course. Then pagkatapos kong magpasa ng isang project, ako ay na-certify ng Nat Geo. By October 2020, nung time na dumadaan yung mga bagyo, biglang nag-open yung isang competition. This is a first time pioneer competition for all educators around the world na kung saan bibigyan ng oportunidad ang lahat ng mga educators na gumawa ng isang innovative project kung saan magagamit ng mga estudyante despite the remote learning setting. And napakaswerte nga po natin na out of 1,000 applications around the world from Canada, United So States. yan ang mga nakasabay mo? Yes, Mga yun. 1,000 educators partner. Di, garo ka man sa napalan, teacher. Garo ko ka nag-interest sa Miss Universe. Oo, 'di ba? From the Philippines. Garo, ka kuya niya si Mading Rabia na Mateo, si Madi. Oo, partner, 'di ba? Inapudan siya, 'di ba? From the So Philippines. anong ginibo mo, ma'am? Congratulations. Anong ginibo mo na project? Ang project na ito ay tinatawag po na ACS-GEO project. ACS kasi Albay Central Albay School. Central na. Pero School. ang ginawan ko po yung ACS ng acronym ng A Call to Solution, Goals for Environmental Oversight. Kasi kami po sa Albay Central School, we make sure that we educate our learners na hindi lamang po sa curriculum and gusto naming turuan sila na maging leaders on their own community. And isa na nga yung environmental sustainability. So itong project na ito, na ACS-GEO project, is anchored to the Nat Geo framework. At the same time, we are using the digital tools and resources of Nat Geo. Kaya siya ni-recognize ng Nat Geo din. Opo. So, ito po ma'am ay sa kabila na meron tayong pinagdadaanan na pandemya. Medyo mahirap. Medyo Nag-adjust mahirap tayo yung preparation. Nag-adjust tayo. Nagkaroon tayo ng mga blended learning. Blended learning. Ako na So, tinatawag. mahirap yung preparation po, ma'am. Paano po, ma'am, na ipagsabay itong preparation mo Paano mo dito sa naitawid? NatGeo at Oo. itong pag-online class mo po, ma'am? Ang ganda ng tanong po, Ma'am Remy. Actually, itong submission ng project, pinasa ko siya 10 minutes before mag-blackout sa buong Bicol kasi may bagyo May tayo. bagyo. Imagine! And Oh. then sabi ko, dapat masubmit ko siya before mag-blackout kasi ina-anticipate ko na magkakaroon ng Ng blackout blackout. dahil sa bagyo. And kung pagdating naman sa pagsabay nitong shifting from remote learning at saka sa pag-apply ko sa NatGeo, I always start with the end of my mind. Kapag ganito na may mga activities or may mga shifting or innovations na kailangan, as a teacher, it is our responsibility to create innovations for our learners. Ano po, lalo nung nagsimula yung pandemya, iniisip ko, paano ko ipagpapatuloy yung project ko sa Albay Central School? Kasi we started in 2018. Hindi siya nag-start lang ngayon. And yung project namin na Caring for the Environment, it was being recognized by the YMCA International Arena na rin. And face-to-face yun. So dapat gumawa ako ng project na kahit remote learning setting, mai-involve pa rin namin ang estudyante namin at their homes. Okay, nabanggit mo ma'am kanina, more than 1,000 kayo na 1,000. nag-participate. Ano? Ilan kayong napili ng NatGeo? As of this moment po, ang nalaman ko lang po may kasama kong isang archaeologist. Pero sa educator na teacher po, parang ako pa lang po. Sa buong mundo, ha? Sa buong mundo? Sa buong Or mundo. sa Bicol? Or sa buong Philippines? Pilipinas Sa buong po. Pilipinas. Yes po. Ayun. Wow. Kaya pala, labis ang pagpapaabot ng congratulations ni Secretary of Education, Leonor Briones. Oo, kaya orgulyo ka kan mga Bicolana, kan Bicol Region. Teacher, may premyo man yan para sa eskwelahan. Yes po, ito pong ACS-GEO project dahil nga siya recognized and funded by the NatGeo. Dahil po doon sa natanggap namin na award, nakapag-donate po ako ng 10 tablets sa school namin. And gagamitin namin itong tablets na to para dito sa project namin kasi geocaching yung magiging activities ng mga estudyante. And at the same time, it funded the 5-episode webinar series na ginawa po namin via FB Live. So marami kaming na-invite na mga speakers, tapos nakaabot kami ng reach ng about 9,000 viewers sa FB Live namin for Okay. the 5 episodes. So, aside of certificate,
kung mamarapatin po, ma'am, ilan po yung Premium. yung amount? Yung amount po is enough to cover our activity. Okay. And hindi ko lang siya masabi dahil meron kaming pinirmahan na, okay. Hindi pwedeng... So, ang importante po, ma'am, yung proceeds noon, Yes, para po sa na-donate nyo po school. sa school. Kapakipakinabang. Napakinabang Kapakinabangan talaga. Productive na maray. Ma'am, ano po itong project? Mabigyan lang po kami ng konting insights about this project na ipanalo nyo po dito po sa NatGeo. Ito pong project, yung kanina nga pong sabi ko kanina, ACS-GEO project siya, intended for our students, to educate our students when it comes to sustainability and environmental practices. We invited international and local speakers. Nagkaroon kami ng 5 episodes ng webinar series, natapos lang kahapon. We will be having a culminating activity on June 4 para po i-recognize ng mga estudyante namin na nakagawa ng digital stories using geocaching. Napabanggit nyo yan, ma'am. Kumusta po, ma'am, yung sustainability ng project? Paano po nyo masusustain? Ano po ba yung kailangan? At saan pong aspeto medyo nahihirapan kayo na para masustain yung nasabing project? Well, kasi nga ang na-donate ko lang ay 10,000 tablets. Correct ang sarili ko. 10 tablets lang. Kulang pa. Opo. Ang estudyante po namin sa Albay Central School is 2,700 plus. So, itong 10 tablets lang na ito, koonti lang ang pagsisilbihan siya na estudyante. But I think that is a start. We start with small steps. Tapos baka eventually, merong makarinig sa amin na tumulong sa amin sa school. And ito na yung pagkakataon ng mga magparinig. Magparinig ka na, ma'am. Kay Sa Congressman Saldi, kay Kong Pido, kanako because... Magparinig ka na. Sige, ma'am, go ahead. Well, unang-una po, nagpapasalamat kami sa opportunity na to sa Ako Bicol, sa Action Co Center, kay Congressman Ko, and kay Congressman Garbin. Ito pong activity namin ay intended for our students. It will benefit not just only our 2,700 students, but also the community that they belong. So sana po, kung gusto nyo po kaming tulungan na may sustain ang activity namin na digital storytelling and geocaching, we would like to accept any help that you can extend po sa school. Ayan, ganun positibo, partner. Positive. Ganun positibo ang smile ni Ma'am Rain. Maliban po dito sa ating pagpaparinig ngayon, meron na bang ibang teacher na mga lumapit sa inyo na aside na nag-congrats sa inyo, na gustong sumali or tumulong? Sa Albay Central School naman po kasi kapag may activity ang isang teacher, lahat po kami tulong-tulong talaga. And that is, I am really thankful of lalo sa leadership ni Madam Melissa Carretero. Kapag meron kaming mga activity, we make sure that everybody is involved. Kung paggaling naman po sa labas na minimi nyo po ibang school, may mga iba po na humihingi na ng interest na they would like to adopt the same project, and we are glad to share din po kasi ang pag-aalaga ng kalikasan ay hindi lamang po limited para sa mga estudyante namin. At hindi lang para sa Albay Central Yes, School, gusto po namin para sa maka-reach ang mas maraming bata kasi they will become the leaders of of tomorrow. They will be our future leaders. So, we train them. Opo. Ma'am, aramta na awardee na kang NatGeo. Before ka in-awardan, expected mo ba na makakalaog ka as a awardee? Well, hindi ako laging nag-anticipate ng ganyan na mananalo ako. Kasi sabi ko nga kanina, ang dami nung mga participants. And kung manalo o matalo man, ipagpapatuloy ko pa rin yung project. Hahanap ako ng paraan para mapatuloy yung project. And luckily, sa pangalawang beses, kasi yung last year, ang sinalihan ko ay Global Teacher Grant. Nanalo din po ako, sponsored yun ng US State Department. Ngayon naman, si NatGeo, medyo mas malaki siyang organization. So aktibo ka talaga, ma'am, sa mga ganyan na... Oo. Nagre-representar niya talaga, partner, ang Albay Central. Maliban sa pag-congrats sa'yo ng DepEd Secretary, ma'am, may special award, ma'am, yes, or promotion, alis sa DepEd? Last time po nung mayroong virtual conference with the region, the regional director, RD Sadsad, may binigay po sila sa aking certificate noon po sa Tabaco City. So yun po yung recognition na binigay nila sa project po. Nakugibo ng principal si Ma'am Hao. May mga promotion. Di ba school teacher 3? Teacher 3 na siya. po. So ano masunod kaan for?
Siguro po, basta I would like to stay inside the classroom kasi gusto ko yung impact ko diretso sa estudyante. So, Gusto mo talaga yung nagtutukdo ka? Dahil naglaog sa isip mo na maging principal. Opo. Lalong dahil pa naglaog sa kuha ni ma'am na maging DepEd secretary. Rayo pare. Mas gusto niya partner na directly ang sa iyang tigtutukdo sa loogan classroom para direct man na maipaabot sa mga estudyante. Para po sa mga iba pang teachers na nag-aantabay sa tuya sa radyo and sa Facebook, ano po ang mensahe mo sa inda or siguro tip mo sa inda? Well, yung sinabi ko rin po nung virtual conference, yung recognition na binigay ni DepEd Philippines at ni DepEd Bicol, I share it with all the teachers across the country and around the globe. Kasi itong pandemya na to, hindi siya madali. And yung mga teachers natin, they were the frontliners. They are the frontliners para maging maayos ang ating education system. So to our dear teachers watching and viewing this session po ngayon with Ma'am Remy and Sir Joshua, thank you for the dedication that you are creating for our students. Kayo po ang lakas ng mga estudyante natin. Hindi naman po hinihingi na gumawa kayo ng isang pasabog na proyekto. Nakikita po ng DepEd, nakikita po ng mga magulang at ng mga estudyante ang effort na ginagawa nyo. And that is enough po. So maraming salamat. At sana mag-iisa tayong community na tutulong sa mga estudyante natin na ipagpatuloy pa rin ang edukasyon kahit napakahirap na ng sitwasyon. Opo. Ayaw. Ma'am, kung may gusto ka pong pasalamatan nung mga panahon na nandun ka sa preparation, nandun ka sa panahon na talagang Hanggang sa makuha mo ito, hanggang sa Orne. makuha mo, go ahead po, Please ma'am. go ahead. Well, I would like to thank po SDO Legazpi City headed by SD Esquistito Morcilla at yung mga kasamahan po na EPS and SEPS. Kasi kung wala din po sila, hindi magiging possible yung mga ganitong projects. My school principal, Madam Melissa Carretero, and the ACS faculty. And syempre sa inspirasyon ko, yung mga estudyante sa Albay Central School. At gusto ko lang pasalamatan, Ma'am Remy, yung asawa ko po. Syempre! Si Sir Dapat, RG Navarro. Sir RJ. Tsaka yung anak ko po. Kasi throughout this application, yung pag-implement, lagi silang nandyan. And kahit medyo nahahati na yung oras ko, my husband is really supportive with this endeavor. You're so lucky. We are so lucky Yes. to have a very supportive husband. Mabuhay. Yan. Isa din siya sa mga pinadala, di ba nag-school ka sa ibang bansa? Opo, nung 2019, I was a Fulbright scholar po sa New York. So medyo matagal din. Ayun. Diba? So, Miss Rain Kumbaga, been through a ito lot pala of si challenges. si teacher ay hinubog na ng panahon. Correct. Tried and tested. Yes, proven and tested. Proven and tested. Ayan, congratulations, ma'am. Orgulyo kan Orgulyo mga kan Bicolano. Bicolano. Orgulyo kan mga Bicolana, orgulyo kan mga Pilipino. Yes, I am proud parent of Albay Central School. Mabuhay ka, Siyempre. partner. Congratulations, Miss Rain. As in, mabuhay katabi and keep on going. And Sana magdakul pang lahi mo, ma'am. Yes. Ah? Congratulations, Congratulations. Miss Rain. Salamat sa Maraming pagbisita po digdi Salamat sa sa programa. imong panahon, as in oras masingani partner, grabe ang pagpirit Pagiging ko talaga. busy. Yeah, aside kan being so busy, Tama. nandito si Miss Rain. Thank you, tabi, madam. Maraming Thank you. salamat. Mga dugang, at yan, may manggagana nin tablet, may maklaim nin tablet, may manggagana nin cash, kaya tutok and antabay ka mo. Digdi sa produktibong programa Tabang Ora Mismo. Magbabalik pa, siyempre, ang Tabang Ora Mismo.